Rồi đấy. So, working principle yung reading natin. Good day mga boss, welcome ulit sa ating panibagong video. Sa panibagong kaalaman naman ito mga boss ang i-share ko sa inyo patungkol sa ating mga motor. So ngayon mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring ng regulator rectifier na 5 wire dito sa ating Eurosport R125. So kung napapansin nyo mga boss, sa previous video natin ay tinuro ko sa inyo kung full wave ba or half wave itong Eurosport R125. At dito naman sa kanya regulator mga boss, kung napapansin nyo, 4 wires lang siya. Yan. At ang brand ng ating regulator rectifier ay Lihua. So, napakagandang brand mga boss. Yan. So, kung bago natin simulan itong ating video tutorial, kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button natin para updated ka sa mga video na i-upload pa natin. So, let's go! So ayun mga boss, tatanggalin muna natin itong regulator rectifier natin na luma. So hindi pa ito sira mga boss, magpapalit lang tayo ng 5 wire. So ito yung ipapalit natin, 5 wire na regulator rectifier. Ang brand niya ay yan, CSL. So sa mga gustong malaman mga boss kung paano i-test itong regulator rectifier, kung full wave or half wave, ay meron tayong video tutorial niyan. Ilalagay ko lang sa description box at ang kung paano ititest itong stator natin kung full wave or half wave ba ay ilalagay ko lang din sa description box yung link. So ayun, tatanggalin muna natin itong luma at ikakabit natin itong bago. Pagkatapos ay iwa-wiring na natin. So tanggalin natin. So ayun mga boss, natanggal na natin yung luma at naikabit natin yung bago. Ito yung luma natin mga boss. Yan. Yung brand ay yan, Lihua. Original itong ating regulator rectifier mga boss. So since ganito yung socket niya mga boss, ay pinuto na lang natin. Yan. At hindi natin ito puputulin para hindi natin, para madali nating matanggal at maisaksak. Gagamit tayo ng isang socket mga boss. Yan. Diyan natin niya ipapasok. At mga terminal yan. So itong terminal na ito mga boss, ito yung pinutol ko sa ating Honeywell switch. So gagamitin natin dito. Yan. Since 4 wires lang yan mga boss, itong block dito, yan, ay hahanap tayo ng accessories na pwedeng ikabit natin dito. So ayan, wiring natin mga boss. Dudugtong muna natin itong ating terminal dito sa ating wire. So dugtong muna natin mga boss. So ayun mga boss, nidugtong na natin. So ito, dalawang yellow at red at green, yun, 4 wires. At sa accessory wire natin mga boss ay yan, kumuha tayo ng extra wire tapos dinugtungan natin, nilagyan din natin ng terminal. Yun, paalala lang mga boss, kapag nakabit tayo kayo ng ganito ay kailangan i-disconnect nyo muna yung battery nyo kasi ito yung nangyari sa motor natin, sumabog yung kanyang fuse. Yan. Yan. Ito siya mga boss. Ito yung fuse natin. Yan. Pansinin nyo. Yan. Sabog. So, buti na lang may extra tayo. So, yan lagi yung tandaan mga boss na kapag nagkabit tayo ng ganito na may live wire at saka ground. So, okay lang kung accessory wire dahil dumadaan naman yan sa ating ignition switch. Pero ito, yan, may red. Ibig sabihin live wire yan. So, disconnect muna yung battery. Tapos, bago natin simulan. Pero ang nangyari, nakalimutan natin mga boss na live wire itong ating kinalikot. Yan, kaya sabog. So, okay lang naman, may extra tayo. So, paalala lang yun mga boss. So, yun, simulan natin mag-wiring. So, itong yellow mga boss, obvious na sa yellow din to. So, yan. Ito yung socket natin. So, sa yellow. Yan. Yellow to yellow. Pasok natin. Baliktad yata. Baliktad.
Yan. Pagkatapos mga boss, itong green, sa green din. Yan. May green din yang bago nating rectifier. Sa green. So, nasan yung green? Dito. So, green. Iwasang magkamali mga boss. Pagkatapos, itong red natin mga boss, ay sa red din. Yan, sa taas, tapos gitna. Sa taas, gitna. Yan. Yan. Pagkatapos, itong isang yellow mga boss, ay ikakabit natin dito sa pink. So, sa ating rectifier mga boss, magkaiba itong yellow at saka pink na kulay, pero isa lang yung connection niya. So, makikita nyo yan sa video tutorial na ilalapag natin dyan sa ating description box. Pag-click na lang mga boss sa pag-test ng regulator rectifier. So, isa lang kasi full wave itong ating regulator rectifier. Kapag half wave ito mga boss, hindi siya pwede na pagsamahin or magkabaliktad kasi magkakaroon siya ng shortage. Yan. So, yellow mga boss ay ilalagay natin sa pink. So, baba. Sa baba. Yan. Pagkatapos, itong black na lang mga boss. Ito yung black natin. Ito ilagay natin dito sa black din. Yan, accessory. At, pwede na yan. Yan. Ayos. Tapos, itong black natin mga boss ay hahanap tayo ng accessory wire na pwede nating mapagkabitan. Ang accessory wire mga boss, paalala, ang accessory wire natin yung pagkaon natin ng susian ay iilaw siya. So, hanap tayo ng accessory wire. So, ang accessory wire ni Eurosporter 125 mga boss ay kulay black. So, kung napapansin nyo dito, iwalang kulay black. Yan, walang kulay black dyan. So, hanap tayo ng mapagkukunan ng accessory wire na kulay black. So, dito naman, wala rin kulay black. So, dito mga boss, yan. Kaliwa tayo. Yan. Dito mga boss, sa ating foot brake switch, mayroong black. So, malamang dito na natin ikakabit yung ating accessory wire ng regulator rectifier. Yan. So, kabit muna natin. Yan. Ganito lang kahaba mga boss. At ikabit natin dito sa ating accessory wire ng ating foot brake switch. Balatan natin. So, hindi natin puputulin mga boss, babalatan lang natin. Tapos, digit natin dito. So, ito na yung magiging supply ng accessory wire natin, mga boss. Doon sa ating regulator rectifier. Tapos, huwag kalimutan mag-electrical tape, mga boss, kapag nagbabalat tayo ng anumang wire. Tikal natin. Tapos balik na natin mga boss. Yan. Ganun lang kadali mga boss. So yun mga boss. Mayroon ng connection ng ating accessory wire. So yan. So review natin mga boss. So sa black ng regulator rectifier mga boss ay ito yung accessory wire. Nagdugtong tayo ng wire para maging limang wire itong ating harness ng ating regulator rectifier na luma. Kasi 4 wires lang to. Yan. Ito yung luma mga boss. Oh. 4 wires. Pagkatapos itong green mga boss, ito yung ground ng ating regulator rectifier. Ikakabit natin to sa green. Yan.
green to green. Pagkatapos, may red mga boss, ito yung live wire na papuntang battery. Ito yung live wire na papuntang battery. Kabit din natin to sa red. Yan. Pagkatapos mga boss, may dalawang kulay yan na natira. Pink at saka yellow. So, since full wave naman itong ating regulatory rectifier mga boss, ibig sabihin isa lang yung connection niya. Ibig sabihin, pwedeng magkabaliktad. Walang baliktaran mga boss. So, dalawang yellow din yung ating stator. May dalawang yellow din yan. At isa-isa sila. Yan. So, kung half wave to mga boss ang regulatory rectifier nito, iba yung kulay ng ating wire. So, yun, ganun lang kadali. At, tape natin to ng buo mga boss para hindi siya makalat. Yan, na-tape na natin mga boss. Yan. At, try natin kung okay ba mga boss. Kabitan muna natin yung ng fuse kasi kanina sumabog yung fuse natin. Kabit natin dito. Yan ang lagi nyo iwasan mga boss. Yan ang lagi natin iwasan na makadikit yung ground at saka ating live kasi sigurado sasabog yung ating fuse. Puha natin. Yan. Tapos 12.4 yung reading. So yan. So 14.7 yung reading nating voltmeter mga boss. So yan, success yung pag-install natin. Sana mga boss na nakatulong itong video tutorial natin na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na to at kung nagustuhan mo yung video natin na to, ay huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell natin para updated ka sa mga video na i-upload pa natin sa susunod pang mga araw. So maraming salamat at ride safe palagi.